In this video, pag-usapan natin ang product na Complete Phyto Energizer. Umpisa na natin. So, ito yung product na i-discuss natin for today. At bago ako mag-umpisa, kung bago ka lang sa aking channel, make sure to subscribe at i-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga videos. So without further ado, pag-usapan natin ang Complete Phyto Energizer. So ano ba yung mga pag-uusapan natin sa product na to? Okay. So, pag-usapan natin ang manufacturer, distribution, active ingredients, features, at health benefits ng Complete Phyto Energizer. So, unahin na natin ang manufacturer. So, ang manufacturer ng Complete ay Nature's Way, isang multi-billion dollar company based sa US na kung saan napaka-stable, over 50 years na sa paggawa ng mga products na gaya nito. Okay. Then, ang Complete, exclusively distributed ng Empowered Consumerism, fueled by Alliance in Motion Global. Established noong 2006. Over a decade na nagdi-distribute ng mga ganitong health products. Number 1 MLM company in Asia. And established na ito over 200 countries sa buong mundo. So, ano ba yung mga active ingredients or content ng Complete Phyto Energizer? Meron siyang 29 natural vitamins and minerals, 12 whole fruit blends, 12 whole vegetable blends, 12 micro defense mushroom, 14 green foods and spirulina blend, 12 digestive enzymes, 12 specialty nutrients, 18 amino acids, 10 essential fatty acids, at 5 citrus bioflavonoid complex. So, sa isang video natin na yung C24/7, kung mapapansin nyo, halos same lang sila ng content. Ang pagkakaiba nila, ang C24/7, merong longevity polyphenol, at saka 5 anti-aging. Itong Complete Phyto Energizer, wala nun. So, pagdating naman sa features, ginamitan din ng wellness technology, na kung saan yung mismong capsule ay gawa sa gulay or vegetable capsule. Mas mabilis itong mga absorb ng katawan natin at nadidisintegrate 5 times na mas mabilis kesa sa ibang mga brands. Ginamitan din ito ng phytoalkatech na kung saan nape-preserve ang mga nutrients at nineutralize ng technology ito ang acid sa ating sikmura, nang sa ganon, kung ano yung mga nutrients na papasok, hindi mababawasan. Then, kung mapapansin nyo, napakadami ng content, napakadami ng ingredients ng Complete. Hindi ba ito laban-laban? Hindi po. So, gamit itong Synertech or synergistic effect, ang mga ingredients na ito ay pinili at napag-aralan upang magkatulungan. Meaning, isang magandang antioxidant at isa pang magandang antioxidant nagkakatulungan, doble ang kanyang benefits sa katawan. Aside from that, ginamitan din ito ng nanotechnology, na kung saan ang nutrients ay mas maliit pa kesa sa cells natin. So, kapag ang nutrients mas maliit sa cells natin at na-absorb ng cells natin, meaning yung cells natin healthy, at meron itong domino effect. Kapag ang cells healthy, tissues healthy, organs natin healthy, ang body systems natin ay healthy. Yung buong katawan natin ay healthy.
Ngayon, pag-usapan naman natin yung health benefits. Promotes longevity, lowers cholesterol level, enhances and balances metabolism, prevents degenerative diseases like arthritis, enhances, nourishes, balances the immune system, increases the production of inherent glutathione in our body, rejuvenates the skin, promotes healthy blood circulation, detoxifies the body, reduces fatigue, depression and anxiety, enhances sexual vitality. So almost same lang sila ng benefits ng C24/7. Ano lang ang pagkakaiba? Ang complete, pwede po ito sa mga pregnant women at mga bata. While ang C24/7 ay hindi. So ito yung mga health benefits ng Complete Phyto Energizer. At dito na po nagtatapos itong ating video. So itong video na to, so dedicated lamang ito for basic information about sa product na Complete Phyto Energizer. So magkakaroon pa tayo ng panibagong content or video na kung saan mas mapag-uusapan natin in-depth or intensive yung mga content at benefits ng bawat content ng Complete Phyto Energizer. Again, kapag nagustuhan mo itong video na to, make sure to hit the like button at smash mo na rin ang subscribe button at click ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga videos. Until the next video, see you.